Hello! Magandang buhay and welcome to my channel! For today's video ay magpapa-challenge tayo kay Nadine. Kung maulaan nyo to, it's funny abot. So ayan, yung video natin ngayon, ay so very special. Why you said it's so very special? Because ito ang English. Ayan, magpapa-challenge po tayo kay Nadine. So ayan si Nadine. So, Nadine, dapat yung sagot mo is mabilis. No? 1 plus 1. 2. 1 plus 1. 1 plus 1, 2. 1 plus 1. 2. 1 plus 1. 2. Di yung sabi ko, dapat yung sagot mo mabilis 1 plus 1. 2. 1 plus 1. 2. Dapat yung mabilis yung sagot mo 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. 2. Bungaw. Dapat mabilis yung sagot mo 1 plus 1. 1 plus 1. 2. Ano ba mabilis? Dapat yung sagot yung bungaw. Dapat yung sagot mo mabilis 1 plus 1. 2. 1 plus. Ano nga kasi? Sabi mo mabilis. Dapat yung sagot mo mabilis 1 plus 1. Mabilis. Okay. Okay. Okay, next challenge. Dapat walang kuto. So, ayan. Bibigyan ko ng 20 pesos. So, kakanta kayo ng paatuod. Pero ang lyrics is bahay kubo. No? Ang makakuha lang lyrics. So, may 20. Pagsilanin muna. Ayoko, So, dati mo na. So, kantahin muna ang paatuhod. Go. Aw, kantahin muna yung bahay kubo. Bahay ko. Lakasan, please louder. Hindi ko nga kasi alam yung bahay ko. Ta- Maserte na lang. Sabi mo lang, bahay kubo, kahit munti, ang alaman doon ay sari-sari. Sige na, go. Ayan lang ha. Kantahin mo ito ng 10 times. 1, 2, 3, go. Bahay Go! ko. Sabi mama, may somethings. 1. Bahay ku... Sige, Nels! Bahay kubos. Sige na! Ay, nako. Ayaw mo mama mo kasi may somethings mother smells. Sabi mo, mamas. Sige na, mag-upload ako ng video. Bahay... Bahay ko. Kahit kunti nangalaman doon ay sari-sari. To. Bahay kubo, kahit munting ang alaman doon ay sari-sari. 3. Bahay kubo, kahit munti ang alaman doon ay sari-sari. 3, 4. Bahay kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. 5. Ngayon, kantahin ang paatuhod, balikat, ulo. Go! Paatuhod, balikat, ulo. 1. Paatuhod, balikat, ulo. 3. To, paatuhod, balikat, ulo. 3. Paatuhod, balikat, ulo. 4. Paatuhod, balikat, ulo. So now, nagawa mo ang mechanics natin ngayon. Ito yung challenge. Kantahin mo ang bahay kubo sa tuno ng paatuhod. Ready, go. Ganito siya, examples. Bahay kubo,
balikat ulo. So, ganon. 5 times and 1, 2, 3. Ikaw muna. Pag-usila kasi may price yan is 100 pesos. Go. Lakasan mo. Paa, tuhod, balikat ulo. Paa, tuhod, balikat ulo. Sige na. Sige na. 1, 2. Sa challenge ka na. Kailangan hindi mo ka na umatras. 1, 2, 3, and go. Sige na. Paa, tuhod, bahay, kubo, balikat ulo. Sige na. Para bigyan kita ng 10,000 pesos. Charles Angels. Ay, bahala ka. So, wala na. So, guys, yun lang po ang video natin. Maraming salamat po sa iyong panonood. At sana nag kayo. Please subscribe my channel. Bakit wala? Hanggang sa muli na magkikita. Bye-bye!